Meron po tayo ng official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Moray TV. Kay Sir Ed Verano. Pagpasayaw sa Corazza. For our first interpretation, tawagon ko ang aton harangdon na Vice Mayor, Honorable Francisco Rosales, papadisan sa aton Hermana Mayor, si Attorney Juanita Lilith Dato Abuel. Music.
Thank you very much, Mayor June and Ma'am Betty Dato. Yan na naman, Sarayaw